Alright mga karong, kakain na tayo. Ayun na. Maghugas muna ako ng kamay. Wala na hugas-hugas. Ang bira ka. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin namin ngayon mga kadulong mga kalidang, magkakainan kami ngayon ng almusal kasama yung aking mga kasamahan sa tuda, mga kadulong mga kalidang, aking mga kasamahan mga tricycle driver. Kaya naman kayo dyan, kumakain na sila mga kadulong at ako'y nahuli kasi nagbablog muna tayo ngayon para ibabahagi ko sa inyo mga kadulong mga kalidang yung aming mga kaganapan ngayon sa araw ng Sabado ngayon mga kadulong. Yan mga kalidang, nagkainan na sila at ako'y kakain na rin mga. Alright mga karong, kakain na tayo. Ayun na. Maghugas muna ako ng kamay. Wala na hugas-hugas. Ang bira ka. Ako hindi naghugas. Oo. Kayo, naghugas kayo. Kita mo, pero nakakalamang ka, may soft drinks ka. Oo, pinahirapan na nga tayo. Tapos ganun-ganun yung mga ganyan. Mga kadodong, tingnan mo yung... Mga kadodong, Tingnan mo yung tubig niya. Ayun tubig. Puro na ng pagdurusa. Naghihirap pa yan. Naghihirap na nga tayo. Kailangan may kasayahan din naman tayo. Naghihirap na nga tayo. Bibidyo na tayo. Sige, video lang. Video lang. Namal! Kain na. Kain na mga kadodong. Di makikita yung mga mukha namin dahil wala tayong Malunggay din. wala tayong magandang. Ano mo kaya yan dito? Malunggay. Itik yan ah. Itik, sukpo. Dalawa nga itong pahingi daw. Sukpo, puta talaga. Pinicturan nyo muna sana. Ayoko Ang vlog yan, ang vlog. Video lang ako. Ano niya sa... Makikita mo. Yun. Kailan mo maya. Ano yun? Naka-social media kahit hindi kayo mga social. Naka-social pa rin. Kain yan ha. Ayaw mga dong. Wala kaming stand eh. Napakasaya pag sama-sama kumain mga patsuda. Check out sa lahat ng mga barangay Central Tuda. Bilang, bilang lang dun. Okay yan, makisali ka din. Ito. Anong kalay dyan? Video. Video. Talaga. Tapos i-upload niya yung mga. I-upload yan mga yan. Kahit ganyan yan eh, ba't bibigyan pa tayo ng mga tao? Oo. Maraming magla-like yan. Ano yan? Tayo bibigyan. Ano magbibigay sa atin? Iniipit ka ng gobyerno tapos bibigyan. Mapanood dyan ng mga Japan. Pakyaw. Ano dyan ang mga senador? Oo. Malakas lang yan. Yung po din, nagpakahipon pa kayo. Paano tayo bibigyan? Nagpakahipon. Hindi nyo alam, donate. May itik pa. Wala eh. May tungkok ka. Saan ka pa? Yung pala, may bigay dun sa ano, sa ibang function. Hindi na mapanood mo. Kaya kinabang. Tupik lang. Wala ka na yan. Go! Parang ko. Ito, kita ko kung bigyan. Nakahipon, nakaitik. Tapos tubig. Hindi naman tayo Yes, umayin sa kanila eh. Wala katuwa. Hindi ba tayo sa kanila? Hindi natin pawis Pag to. pinanood. Sariling pawis na. Ang saya naman nila dyan sa pagkakas nila, di ba? Hindi na lang masaya. Mabuto. Bago mahal.
Mali pa yung dalhin mo. Magiging kutsara ay. Ito na kutsara. O Iton, kumain ka muna. Pare. Ako ito pala. Oh. Kasawan, maanghang pa. Ito, tulog na mga laso. Ang gudin pala yun eh. Nabaita. Oo, yun ba? Pagpasarit sa bato. Butete. Butete nga eh. Sila ba yun ang butete yan? Itik to, itik. May gulay ka ba? Ang gani. Galing to. Ha? Ay ko pa ba? Ito mo na. Yan, lagyan mo lang dyan. Yan, wala ito. Lagyan mo lang dyan. Wala. At yun na nga mga kadudong ang kaganapan ngayon dito sa aming mga kasamahan dito namin sa Toda bilang isang tricycle driver mga kadudong mga kaibigan. Ayan, napakasaya kumakain mga kadudong at sama-sama nakakamay lang kami mga kadudong. At naubos na may isa pa nahuli namin kasama namin driver. Yun medyo yung kung ano na lang natitira yun na lang ang kasi nahuli siya sa amin mga kadudong nung unang bukso sa kainan mga kadudong. At yun na nga mga kadong mga kailangan, dito ko natatapusin ang aking video mga kadong at sana'y natuwa naman lamang kayo ng konti sa ibabagi ko sa inyong video ngayon mga kadong. Sa kaganapan namin ngayon dito, kami budol fight mga kadong kasama ng aking mga kasamang tricycle driver mga kadong. Alright mga kadong mga kailangan, magkita-kita na lang tayo muli sa sunod kong mga i-upload ng mga video mga kadong mga kailangan. Bye bye!